Ito po ang aking bago kong metal na beyblade. Walang iba kundi si Diablo Nemesis X. Tapos bubuksan na po natin siya guys. At bago natin simulan, please like and subscribe my channel. Comment below at saka share nyo na din guys yung video. Yan, bubuksan na natin. At tingnan po natin pala ang likod. Inang parts pala siya guys. Ito yung parts nya. 1, 2, 3, 4, 5, 5 parts. Tapos may kita nyo dito ang paano mode yan. Yan, pwedeng attack, pwedeng balance. Tara, buksan na natin guys. Yan. Ito ang pinakambay, si Diablo Nemesis. Tapos ito mode nya. At ito ang sticker. Tapos guys, ito pala ang launcher yan. Tapos ito ang grip yan guys. Tapos buksan na natin muna yung beyblade. Itong pinakang beyblade guys. Tapos buksan natin. Bago muna yan pala guys, ito yung metal frame. Ito yung core yan guys. Yan. At papakita ko pala ang mode nya guys. 'Di ba ito yung attack mode guys yan. Nakaganyan. Tapos pwedeng yan guys, patong natin metal diyan. Patong natin guys yan. Naka na siya, naka balance mode na. At umiikot rin pala metal na guys. Ito, wait lang. Basta guys, umiikot metal na ito. Tapos balik na natin sa gusto kasi guys yung attack mode Yan, attack mode. Naka-attack mode siya guys. Tapos ito pala ang mode niya guys. Tong blue na to, pwede siyang maganyan. Diba guys, naka-flat mode yan, kita nyo. Tapos pwede siyang yan, nakataas na yung niya. Yung yan guys, yung patulis niya. Nakikita nyo guys. Sorry guys kung nanginginig ako, ito guys yung sharp na yun. Tapos buuin na natin guys. O nga pala, pakita ko muna pala lahat ng parts. Ito pala metal frame. Ito ang core. Tapos ito ang PC frame. Tapos nasaan guys yung nya. Ito ang face bolt yan guys. Tapos yan, pinag-ano ko sila guys. Malibing ko. Ito pala ganyan. Yan guys, ganyan. Ito. Tapos buuin na natin guys. Pinakita ko lang din kung paano i-mount yan. Guys. Tapos ito yung Teka lang guys. Pa ganito ba siya? Lang guys, pa ganito ba siya? Sandali lang guys kung kaya tingnan natin guys kung siya dito. At ito nga pala guys ang screw. Yan pang lock nya. Tingnan natin guys kung ayaw. Kung iganto natin guys. Lang guys, sorry kung di kita mga lang. Ayaw talaga guys. Di kung iganto ko, tingnan natin. Yan.
Ang guys, binubuo ko na. Ito. Yan. Tapos ito palang PC frame. Lagay na natin dito sa metal niya. Tapos nasan pala yung guys yung nasan ang Facebook niya. Ito, nasa ilalim guys. Ito. Yan, tapos higpitan natin. Yan, okay na tong higpit na to. Tapos lagyan na pala natin ng sticker. Asan eh? Ito lang muna ilalagay nating sticker. Sandali guys. Lagyan natin ng sticker si Diablo Nemesis. Yan. Tapos teka lang guys ah. Yan guys. Yan na si Diablo Nemesis. Tapos testing natin siya guys. Testing natin siya. Ito pala guys yung launcher. Ito yung grip, tapos ito yung launcher. At ito nga po pala yung ko guys, yung stadium ko guys. Tapos testing natin. Yan guys. Testing natin. Wait lang guys. Paglabanin nga natin guys kung sino nanalo. May beyblade pa ako dito guys eh. Si Eldrago Destroy. Ito guys. Yan. Eldrago Destroy. Labanin natin sila guys. Team mode niya pala sa ilalim. Final Survive. Tapos ito yung blue mode. Tingnan natin guys kung sino mananalo. Sorry guys kung natagalan yung ikot. Tingnan lang natin kung sino. Natalo si Diablo Nemesis kasi natagalan ko yung ikot guys eh. Ulitin natin guys. Tagalan yung niya. Tika, may na yung dance ko guys. Nanalo guys si Diablo Nemesis ngayon. At yun lang pala guys. At natalong nga rin pala si Eldrago Destroy. At nanalo to si Diablo Nemesis. At yun lang guys. Huwag nyo pong kakalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. Comment below at saka share. Huwag nyo rin pong kakalimutan yun. At salamat nga po pala guys sa pananood. Bye bye guys.